So kamusta po mga ka-Streetwise, ako po si Takeru Miyamoto at welcome po sa kay Muntin Channel. So mga babayan ito, so nagbigay na po ng statement itong si Sarah Duterte. At tinanong po kasi si Sarah Duterte tungkol po dito sa uh, impeachment. So ngayon kasi mga babayan, no uh, <laughs> medyo malakas po talaga yung ugong-ugong na ipapa-impeach po si Sarah Duterte. Yun nga lang, mukhang... Mukhang, mukang tamang hinala lang po itong si Sarah Duterte, no? So, para mas maganda, panoorin natin itong video na to Okay? Tignan nyo ito. Kay Worst BP. Oh, um, well, yes. Um, that is expected. Um, lagi naman. oh, oh, oh yes! <laughs> oh, oh, yes! Yes! ang pinapag-usapan among members of the House of Representatives ang uh, impeachment at naririnig naman namin lagi yon base sa mga sinasabi ng mga kaibigan uh, doon sa loob. Uh, expected na natin yan. So sabi ni Sarah Duterte, no, uh, naririnig na po nila sa House yung impeachment. Okay. Balikan natin yan, balikan natin yan. Sige lang, sige. Dahil um, Um, mainit ga ang uh, politika ngayon dito sa ating bayan. Pero inuulit ko, sana ay hindi madala ang ating uh, mga kababayan sa ingay ng politika. Kundi dapat tutukan talaga natin yung totoong problema ng ating bayan. Problema talaga natin ngayon unang unang masyadong mahal yung pagkain. Tsaka lumalaki yung mga taong lumalaki yung segment ng population natin uh, na mga nagihira. Tanga! <laughs> Tanga ka talaga. Kita nyo, di ba? Inulit nyo na naman. Oh. Na Napag-usapan na natin to kanina. So, ang sabi ni Sara Duterte, dumadami daw po yung segment ng mga Pilipinong nagihirap. Nagpakita na tayo kanina ng mga, uh, ng mga data at mga ebidensya. Na hindi po totoo yun. O onti po yung naghihirap sa Pilipinas. Oh, tingnan nyo ha, tingnan nyo ha. Oh, uh, ano naman, okay. So ngayon, teka, tanga talaga, no? So ngayon, sabi ni Sara Duterte dito, matagal niya na rin po naririnig na meron daw pong impeachment laban sa kanya. Yun nga lang, nung tinanong po ang isang congressman, sabi ng isang congressman, no? Ito. So long gazes into his crystal balls will VP bisarra face impeachment case okay so sabi po ito ni congressman Paulo Ortega okay so sabi dito no okay uh, ako kasi dalawa yung crystal balls ko pero parang wala naman po ako nakikita na ganun Ortega a young guns black member said during a presser di ba tingnan nyo yung left uh, tiningnan ko yung left tiningnan ko yung right pero wala naman po he said eliciting laughter from the crowd. Di ba? So ngayon mga kababayan, no, yung sinasabi po kasi ni Paulo Ortega na left and right, ito po yung sa kabila, yung mga kaalyado niya, and then yung kanan, hindi, kaliwa, hindi, kanan, yung mga kaalyado niya, yung kaliwa, ito po yung sa makabayan black. So, kabilaan po, wala pa pong nagpa-file ng kaso ng impeachment kay Sara Duterte. O, ngayon, yung, yung sinasabi ni Sara Duterte, na naririnig niya na, yung impeachment na yun sa mga congressman, wala po akong makita. Di ba? Nag-research po ako kung sino po yung, ang, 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 may sabi na nag-file na sila ng impeachment complaint kay Sara Duterte, wala po akong makita. So para mas maganda mga kababayan, panoorin na lang po natin itong si uh, Congressman Ortega. Okay? Ako kasi... nyo ha. Okay. Kasi dalawa yung crystal balls ko. Crystal balls yung akin. Dalawa. Pero, parang wala naman po akong nakikita na ganun. Tinignan ko yung left, tinignan ko yung right, parang wala naman po. Um, we're sticking to the facts. Of course, we're sticking to the issues in the House of Representatives. At wala naman pong ganyan na napag-uusapan. Napag so, baka ano, kailangan medyo madumi yung crystal ball. Kailangan na linisan ng konte oh. Okay. Ewan ko ba, no? Bakit, bakit kasi crystal ball? Na no? baka malaka manguhula niya eh. So, <laughs> so, ngayon mga ng kababayan, no? So, malino mga streetwise, no? As in, wala pa talaga akong nakikita na may nag na po ng kaso kay Sara Duterte. Pero ang malinaw, mga kababayan, kapag lumabas po yung COA audit ng, ng intelligence fund po ni Sara Duterte, doon po, posibleng magkaroon na po ng kasong impeachment kay Sara Duterte. Tandaan natin mga kababayan, no? tandaan natin mga streetwise. No? Sinabi po ng COA, nung house hearing, na meron po sila nakitang findings kay Sara Duterte sa confidential funds. Yun nga lang, hindi po nila ito ma-public ma kasi nga po, confidential fund. So dahil doon mga kababayan, ang ginawa ng Kongreso ngayon, <coughs> pinasampina yung audit. At dito po makikita natin, no, pag nilabas po itong audit po ng confidential fund si Sara Duterte, dyan natin makikita kung paano po na-misuse ni Sara Duterte yung confidential fund. Isipin nyo ha, confidential fund, ginamit, ginamit ni Sara Duterte sa tree planting, ah uh, uh, feeding program, di ba? Pati dun sa, ano pa ba? ba? tree planting, feeding program, libring sakay, na hindi po yan parte ng confidential fund. O sabi niya dito ko, sabi niya dito, okay. O. The House Appropriation Committee on Tuesday approved the motion to issue subpoena on the audit reports of the Commission on Audit on the use of the confidential funds of the Office of the Vice President and Department of Education. Oh, So hindi lang po pala Office of the o, Vice President yung titingnan na confidential fund, pati po yung OVP, at pati po yung DepEd. So mabigat po ito mga kababayan. So ngayon, babalikan ngayon natin ito. Yung sinabi ni Sarah kanina. Nang totoong issue daw po is kahirapan. Tingnan nyo ulit ha, panoorin ulit natin ha, kung kano katanga to. um well yes um that is expected um, oh, wow. lagi namang pinapag-usapan among members of the House of Representatives ang uh, impeachment at naririnig naman namin lagi yon base sa sana ay hindi madala ang ating uh, mga kababayan sa ingay ng politika kundi dapat tutukan talaga natin 'yung totoong problema ng ating bayan bakit ganyan siya, bakit ganyan siya magsalita no dapat hindi na makita ang, ang, ang totoong parang bata, no? Parang, parang bata magsalita to. Problema talaga. Isipin nyo, no? Ganitong klase magsalita ang gusto maging presidente ng mga DDS. So, paulit-ulit ko sinasabi na nakakahiya po mga kababayan na ganitong klaseng tao ang magiging presidente ng Pilipinas at iyaharap po natin sa ASEAN at saka sa UN. isipin nyo, di ba? UN United Nations, nagsama-sama lahat ng leader ng Pilipinas, tapos ang iharap mo sa Duterte, nakakahiya. Nakakahiya to. Ginatin natin ngayon, unang-una masyadong mahal yung pagkain. Tsaka, lumalaki yung mga tao. Lumalaki yung segment ng population natin na mga naghihirap. Oh, ayun ah. Ulitin ko ba? Tanga. <laughs> so syempre mga kababayan, ito napakita ko na to kanina eh. Pakita ulit natin. Sa pakita ulit natin. Lumalaki daw po yung segment Na mga Pilipino ang, ang naghihirap. Okay. So ito yun eh. Sige naman no. Oh. Ito yan Oh. oh. Proportion of four, filip four Filipino was recorded 18.1% in 2021. Oh. So, no 2021, 18.1. yun naman. Pero ngayong 2023, 10% na lang. Oh. Ito ha, same data lang ginamit ko dito. Data po ito ng PCA, ay PSA. ah Ito ha, same data po ang gagamitin natin dito. Data po ng Philippine Statistics Authority. So noong 2021, mga kababayan, ang poverty rate po ng Pilipinas 18.1%. Tapos ngayong 2023, ito ha, the national poverty incidence among families in 2023 was recorded at 10.9%. This is equivalent to 2.99 million Filipino families without enough income to meet their basic food and non-basic food needs. Ibig so, sabihin ng mga kababayan, hindi po lumalaki yung segment ng mga Pilipinong naghihirap, lumiliit, singliit po ng utak ni Sarah Duterte. So, saan mo nakuha yan? Saan mo nakuha na dumadami ang segment ng naghihirap? So, dapat dito mga kababayan sa impeachment ni Sara Duterte na paparating, di ba? Sakutin mo na lang dito yung COA audit. Ganun yun eh. Isipin nyo ha, napaka-interesting kasi nito mga kababayan, napaka-interesting nito. Tinan nyo ha, tinan nyo ha. Alam naman po natin na si Sara Duterte, hindi po magaling magsalita. Boba po sumagot. Alam natin yun. Di ba? Alam natin yun mga kababayan. Si Sarah Duterte, hindi magaling magsalita, hindi marunong sumagot, di ba? Boba mag-reasoning. Isipin nyo ah, pag natuloy po yung impeachment trial ni Sarah, ni Sarah Duterte, at pag tinanong po siya ng mga, uh, ng mga senador, kasi po yung magiging ano ng impeachment, ito lang, kasi hindi lang nakakaalam ah, yung impeachment trial po kasi, magsisimula po yan sa House. Sa Kongreso. Sa lower house. Tapos, kapag umakit po yan sa, sa Senate, ang mangyayari nun, ang magiging judge para ma-impeach si Sara Duterte is mga senador. So ayaw na ayaw po ni Sara Duterte ang, sin ang tinatanong siya. Ayaw na ayaw ni Sara Duterte niyan. Pero mga kababayan, mapipilitan po si Sara Duterte na sumagot sa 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 hearing ng impeachment sa Senate pag tinanong po siya tungkol po sa confidential fund. 'Di ba? Paano pag tinanong si Sara Duterte? For example, ni ano, ni ah, uh, sino ba maganda magtanong? Kunari si ah, uh, si Jinggoy. Oh, sabihin na natin si Jinggoy. O pag sinabi ni Jinggoy na o Sarah, bakit mo ginamit yung confidential fund? Bakit, bakit mo ginamit sa tree planting? Bakit mo ginamit sa libring sakay? At saka sa feeding program? Bakit mo ginamit yung confidential fund? Imbis na regular fund na gamitin mo? Isipin nyo kung paano sasagutin ni Sarah Duterte yon. Isipin nyo lang ha, kung anong klaseng sagot. Actually, bawal talaga yon. Hindi mo pwedeng gamitin yung confidential fund sa feeding program. Kasi po, yung feeding program mga kababayan, 100% po na na-audit yan. Pero pinasok mo yung feeding program at, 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 ang ginamit mong pera ay pera ng hindi na-audit. So, misuse of public funds po yun. ba diba? So, ngayon, ang hintayin natin ngayon natin dito is yung para parating na tawag nito? Nakawa audit. ay ang abangan natin. So, yan, para may DDS dyan, hanggang ngayon, sa Duterte pa rin daw for president. So, ang tanong bakit? 'di ba? Bakit? Bakit si Sara Duterte pa rin gusto mo kahit po na tanga? <laughs> so ibig sabihin nun, mas tanga ka. <laughs> si mo yan, Oh. oh. Sabi ng isa na comment diyan. Hindi kahit ano mangyari, Sara Duterte for president pa rin. Oh. Isipin mo, 'di ba? Ah, uh, ang gusto mo maging presidente, si Sara Duterte na tanga. So ibig sabihin, kung naniniwala ka sa tanga, mas tanga ka. Sipin mo, di ba, pamunuan ka ng isang tanga, hindi mas tanga ka. O. Oh. At ngayon, mga kababayan, <coughs> sa totoo lang kasi, mga kababayan, no? ayaw, mo, ayaw po naman talaga ipa-impeach ni PBBM si Sara Duterte. Kung maalala po lang natin, mga kababayan, no? ito last last year ito, no? November 20, 2023. Okay? Vice President Sara Duterte does not deserve to be impeached. So, ibig sabihin ng nakababayan, pinipilit pa rin po talaga ni PBBM na mabuo po yung unit team na binuo po nila nung, nung, nung eleksyon. So, may, may nagtanong po kay PBBM nung 2023, kung gusto niya bang ipa-impeach si, si Sara Duterte, ayaw po ni PBBM. Pero eventually, alam naman po natin kung ano nangyari. Si Sara po yung umalis, so deserve po ni Sara Duterte ang ma-impeach kung ang co kung ang audit po talaga ay lalabas na at makikita po natin doon na meron po talaga misuse of public uh, misuse of public funds ang ginawa ang ginawa ni Sara Duterte dito. Okay. Parang sira pala si Sara Fiona, no? totoo 'yan, no? <laughs> okay na. So thank you mga kababayan so diyan po sa 3400 pa nanonood. So di pa po nakakapag-like, palitan lang po ng video po na to diyan po sa team replay sa so, mga pamasabi niyo nga po dito. Sasagot nga po ni Sara Duterte regarding nga po dito sa Uh, impeachment daw. At ang lagi niyang sagot is yung kahirapan, uh, walang makain, walang pagkain, na ito po, ang tawag kasi dito, poverty porn. So, thank you mga kababayan. Maraming salamat. Kita na lang ulit tayo. Baka mamayang gabi, baka may live stream po tayo at saka sa team replays. No? So, thank you mga kababayan. Kita na lang ulit tayo next time. Thank you po. Salamat, salamat.